Hello po ulit, kamusta po kayo? Welcome po sa channel ko. Ganon din po yung mga napadaan lang po dito. Welcome po sa inyo. Ngayon po, ang ituturo ko po sa inyo ay ang kantang Harana ng Parokya ni Edgar. Kung magustuhan nyo po itong guitar tutorial natin at yung mga previous guitar tutorial natin, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like and mag-subscribe. Simulan po natin itong Harana ng Parokya ni Edgar. So sa kantang Harana po, ang tuning po natin dito ay standard tuning. Sa intro po, ang chords po natin dito ay G at saka po C9. 4 times po natin gagawin to. So kung tutugtugin po natin, para po siyang ganito. Okay, sa verse po, ang chords po natin dito ay G, tapos C9, tapos B minor 7. Para lang po siyang B minor, tatanggalin nyo lang po yung pinky nyo. Tapos po ay E7 sustain. Okay, so para po siyang ganito, lalagay niyo po yung index nyo rito sa 2nd fret, 5th string, tapos 2nd fret, 3rd string yung middle finger nyo po. After po nyan, E7, para po siyang E, tinanggal nyo lang po itong ring finger nyo. After po nyan ay A minor 7. So, from E7, ibababa nyo lang po yun. Para po siyang A minor, tatanggalin nyo lang po yung ring finger nyo. Tapos, B7 po ulit. Tapos, A minor 7 ulit. D sustain. Okay, so ito pong tatlong to. So, 2nd fret, 3rd string. 3rd fret, 2nd string. 3rd fret, 1st string. Tapos po, D. So, ito po ay 4 times po natin gagawin. So, kung kakantayin po natin yung kanta, para po siyang ganito. Gusto ka ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba itong mukhang bago? Nakandara ba sa pagkanta? At nasisimplado sa kaba? Ito na lang mga rosas. Sulit naman mauna ko pa. At nariyan pa ang barkada, nakaporma, nakabaro sa awiting daig pang minus 1 at sing along. Sa chorus po natin, ang chords po natin dito ay C major 7. So, para po siyang C, tinanggalan po natin tong index finger natin. Tapos, B minor 7 po ulit. So, para po siyang B minor, tinanggal po yung pinky. Tapos, A minor 7. Para siyang A minor, tinanggal yung ring finger ulit. Tapos D. Tapos diretso po tayo sa G.
tapos G7. Okay, ang G7 po, ilalagay po natin tong ring finger natin dito sa 3rd fret 6th string. Yung middle finger naman po natin, lalagay natin sa 2nd fret 5th string. Tapos ito pong, yung index po natin, lalagay po natin siya dito sa 1st fret 1st string. Yun po yung first set. Tapos po, yung susunod po, C major 7 po ulit. Tapos B minor 7. Tapos A minor 7. Tapos D. Tapos po yung E7 sustain natin. Tapos E7. Tapos A minor 7. Tapos D. Medyo marami po yung mga chords natin. Siksik po ng konti yung mga chords natin for beginner. Pero when you start playing this song and learn this song, matutuwa po kayo kasi maganda po siyang kantahin. Okay. So, simulan po natin yung yung chorus. Ganito po natin kakantahin yung chorus. Puno ang langit ng at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw at sa awitin ko ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana. So, ganun lang po yung kantang Harana. Actually po, ulitin lang po natin yung ginawa natin sa 2nd verse, sa chorus, hanggang matapos po yun. I hope po na nag-enjoy po kayo sa kantang to ng Parokya ni Edgar. At nakatulong po ito para matugtog nyo na po itong kantang to. Kung nagustuhan nyo po itong video tutorial natin, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Marami pa po tayong mga guitar tutorial. At i-hit nyo lang po yung bell button natin dyan kung gusto nyo po maging updated sa mga bago pa po nating i-upload na mga tutorial. Maraming salamat po ulit. Magkita-kits po tayo ulit next time. Maraming salamat po.